Ayan o, ayun na si King. Ayan na, pumahibabaw na si King Vincent Mercado, mga ano. Nasa likod siya itong si Kenneth Marambad. Ako po, Diyos ko po, kain do. John Paul Laureta. Ayan na, dito magkakakita na. Ayan na, si Grabador. Si Grabador to, nalaglag ba sa labi, si Grabador. Ayan, tumitiyan sa bandang kanan na naman, RTV na naman, sa bandang kaliwa, Farmhouse. Ayan, si King Vincent sa bandang kanan. Ayun, kumikinig na sa bandang kanan, si King Vincent. Ayun na. Okay, ito na si Yan. Ito na si Binlua, pumakapaharap na mga si Binlua, hindi nila nabantayan. Habol pa itong SMBC. Nag-aabol pa itong SMBC. Dumigit pa itong SMBC. Ano John Paul Bidol. Dumigit pa itong si John Paul Bidol. Dumigit pa itong isang mga idol ha. Nagkakarga na, kumakarga na talaga. John Paul Laureta, tumiro na si John Paul Laureta. Ayan na. Ayan si John Paul Laureta, nasa likod na likuran. John Paul Laureta mga idol. John Paul Laureta, kakapasit pa kaya? Nasa likod na si Daniel Dos Corpus. Ang sarap daw. Ha? Team Kapadyak. Ayo, shoutout tayo. Ayaw. Oh, shoutout, bago ka lang. Ayaw. Ang sasarap nyo. Ayaw. Ayaw. Ayun na ako, dalita lang tayo, dali. Ano? Ito na, okay naman lang, bakal-kapakbak na ang mga kabiyon. Naku po, patay tayo, dalito naman tayo. Ayun, sige, patalikod. Sige, patalikod. Ang dami ah. Patalikod. Ayan mga idol, medyo napakarami itong open amateur na to ha. Napakarami yung open amateur. Ayan si Gio Villesca, Jonel Tangog Kako. Meron tayo bukan dito, nagbe-breakaway na mga idol. Ito na Team Kamiling, sino ba ito mga ito, nagbe-breakaway. Team Gandex, ayun ha. Meron itong Team RCBI. Ayun si John Lawrence na yun. Ako, lalapit ng mga to ha. Si John Lawrence, meron tayong sabit yata mga idolo ha. Team Villas itong isa ha. Team Kamiling. Isang Team Dandex ulit. Ayan o, mga angat. Ayun si Jesus Garcia sa may bandang likod. Takatak na yung grupo. Meron yata tayong sabit. Ayan si Tigyo mo. Ayan si Jesus Garcia mga idol. Kasabot niya na Team Kamiling. Ayan na to, may ina sa may bandang kaliwa. Ayan na, mga angat na. May sabit ba? Sabit! Ngayon! Ay, pangalawa. O, sige. Pangalawa pala eh. Wala pa tayong sabit yun. Sa pangalawa pala. Akala ko may sabit tayo. Ilagay mo ito yan. Okay, lima? Oo. Ito na. Ito si Jesus Garcia ang umatak sa grupo. Andito si Laking ha. Hindi siya, ayan, umangat to Alvin. Advance! Advance! Ayan si John Paul Laureta. Napakabilis nito ha. Mas mabilis to mga idol. Hindi mo, baka magsemplangan dito. Ay, sus. Ayun na si King. Ayun na, pumahibabaw na si King Vincent Mercado mga ano. Nasa likod siya itong si Kenneth Marambad. Ako po, Diyos ko po, kain do. John Paul Laureta. Ayan na, dito magkakakita lang. Dito na makikita ang malulupit. Parang Honda Pilipinas na to mga idolo. Parang Honda Pilipinas.
Ayan ang Kenneth Maraba from Santa Barbara, John Paul Loretta from San Manuel, and kay Vincent Mercado from Talavera. Dito magkakaalaman naman, dikit na dikit ang kanilang mga gulong ha. Dito magkakaalamanan. Lahat na ng malalakas nandito. Lahat na ng malalakas, nakikita ko na. Si John Lloyd Cuenca lang ang wala dito. Ayan si King Vincent Mercado, Kenneth Marama, and John Paul Loretta. Matira matibay dito mga ito. Lahat ng malulupit na ito na ha. Diyos ko po ang kanilang speed. 51 kilometers per hour. Dumidikit pa, dumidikit yung Team Vendetta. Naku po, ayun si Yan Binluan. Diyos ko po, kain daw lahat ng malalakas nandito. Ayun, tumiti-biti. Tumitira sa bintang kaliwa. Etong sino mo to? Si Christian Delena. San Manuel. Taga San Manuel. Hindi si Christian Delena to. Nakalimutan ko pangalan nito. Hindi yan si Christian Delena, iba. Ay, siya yata. Yung Team San Manuel ha. Ayan na, naku, tirahan. Diyos ko po, kain daw, napakabibilis na mga tao. 65 kilometers per hour. Eto na, tumitira naman, Smart TBI naman ngayon. Smart TBI na naman ang umangat. Naku, sunod-sunod na. Sino-sino na kaya ang magangat? Unlimited, buhay away. Unlimited tong isa, takasan at balata sa bandang likod. Ayun. Ayun na. Ayun na. Si Grabador. Si Grabador to, nalagdag ba sa labid ni Grabador. Si Ayman Grabador, ang kanilang speed, 62 kilometers per hour. Napakabilis ng bakbakan. Ito si Ayman Grabador ng Team NYK. Ako pa, wala lang gasolina, ang gago. Ito na si Ayman Grabador. Ay. Ayun na, advance. Ito na, tumitira itong Team Kamiling ha. Talikod tayo kakana. Napakabilis. Grabe sa bilis itong mga to. Naiiwan si King ha. Sa likod, mga ito, may mga naiiwan na sa likod. Ha? Kasi na kasi, nagkarga. Nakaisang lap na tayo ha. Ito, John Paul Loretta nasa may harapan. Nasa likod niya si King Vincent Mercado. Ayan mga idols. Ayan, tumitira itong ito, naka Ronald Vision. Ayan, umangat bandang kanan. Tumitira, sumisibasig, sumisingasing. Nagsumisirit ang mga atake. Ay nako, problema, 1 bar na lang. Naaabot pa kaya itong gasolina namin. Ayan na si Idol. Gigirit ka rin. Doon. Ito ang ating nag-breakaway. Ayun, ano pangalan mo, Idol? Sumang idol. Ha? JB Sumang. Ah, si JB Sumang pala to eh. Si JB Sumang. Taga Pangasinan. Masa na isa lamig. Sa likod, ayan, may umahabol, Team Kamiling. Team Kamiling itong umahabol mga idol oh. Sino to? Si Team Kamiling, ito si Kunto ah. Naku, nakakalimutan ko na naman ang pangalan nitong idol na to. Kilala ko na to dati. Ah, ito na. Sumusunod, second breakaway, solo second breakaway. Ayun oh, kumagkalpag, ganda ng bike ni Idol ah. Ano na pangalan mo? Daniel Parinas, sir. Ah, Daniel Parinas. Okay, si Daniel Parinas. Ganun lang, ito yung peloton. Ah, didikit siya dun sa ako, nag-iisa ha. Nako po, may grader pa, gago. Ayun na.
ating grupo, mabilis na kumakagpag ng grupo ha. Ay. Ito, AOB itong umaangat bago meron tayo isang AOB yung umaangat. Lahat na ng malalakas na team andito, Team Kabilang, Team AOB, Team San Manuel, Team Dandex, Team GLC, sino pa ba mga team andito? Napakarami, Team NYK. Diyos ko po, kain doon, napakaraming malalakas. Lahat ng malalakas andito na. Lahat na ng malalakas. Ito na. Ito, may sumisigasig, may sumisirit. May isang sumisirit mga idol. Kaya na ang kanilang speed, 65 kilometers per hour. Gustong dumikit tayo dito, El Capitan. Nandito na yung mga El Capitan. Team El Capitan, go. Ako po. Mga team. Dragon tricycle naman na yun. Ayun na, dumidikit na. May Team Go for Gold, meron din dito. Team Herona. Sus, napakarami mga idol. Ito na, Team El Capitan. Ayun na, Team Vendetta mga idol, may Team Vendetta. Magkakit ka ba lang? Oo. Gasolina. May tinda pa dyan? Paano mo? Gasolina. Mawa mo. Hello! Shout out sa shout out kay mama mo. Dito na ako. Malapit na ako po sa O yan mga taga Rosales. Pusa Waite. O yan na mo sandali. Ang vlog ko Pusa Waite. Pusa Waite. Ayun. Oy, sige, video mo. Salamat sa bicycle. Ang dami. Video mo lang. Yung mga idol, Ayaw, shower out. Oy, ba't kumalas na ay? Ang ganda kanina eh. Shout out mga idol. Ayan. Shout out na lang. Walay na mga idol. Ayan. Oh, boss. Yaw, sarap. Yaw. Kumalas. Ayan, pro, guwapo. Ayaw. Sarap. Wow. Hoy, nagawad ka na ba? Ayaw. Ayaw. Oh, so ito na mga ito na, ahon sila, ahon, pangalawang lap pa lang ito. So, meron na tayo nakawala pa rin. Ayun na. Tumitin namin bumabakla sa si MarTVI. Si MarTVI, tsaka ito nakakulay orange. Napakarami bumabanatan talaga. Unlimited banatan, unlimited tugisan, bakbakan hanggang dulo. Abulan yung tangki ng Ito, ayan si Jonel tako-tako na nasa harapan. Si Joanal tako-tako. Napakabilis naman ang banatan ng mga to. Ayan na, ay hindi pala. Hindi si Junior to, Team 3115. Team 3115, ito ang nasa harapan. Nakakalimutan ko lang yung kanyang pangalan. Ito na.
May MRTV na naman kumikikik na naman sa may bandang kanan. Yung MRTV ayaw kumikik sa bandang kanan. Itong MRTV ay, ayan o. Ang kanilang stage. Ay! Naku po! Ay! Ay! Okay na mga aso. Laglag na naman yung itlog ko doon. Grabe na nervous doon ha. Diyos ko po, kain daw. Yun na, bibigyan siya ng baba. Pababa na to ha. Naku po, yung aso. Ito, palusong mga idol ang kanilang speed 65 kilometers per hour. Marami pa rin tao. Oh, dami pa rin tao ha. Tayo, dyan na. Ito. Ayun, mabilis yung sumusunod. Yung sumusunod sa biglay. Naku po. Oh. Oh. Okay. Ayan. Sa likod. Puta na, nabitin na naman. Tayo talaga ah. Dami. Sus, ito po, kain daw. Balatan hanggang mawasak ang baga nitong mga to ha. Oh, grabe. Kalahati na yata yun na baklas. Ito, nasa likod si Pagbanlog. Oo, medyo kumakalas sila. Basta pagdating sa ahon, mga idol, pagdating sa ahon, kumakalas. Sige, kayo na dito. Sige. Ayan, gawa mo. Ay, may sabit pala dito, may sabit na idol. Sino kayang kukuha ng sabit natin? Meron tayong KOM. KOM sabit. Sabit! Sabit yan! May sabit! Ito si Christian Delena. Ah, King, may sabit! Sabit! Ay, sino kaya kukuha ng sabit? Ay, meron pala yun! Meron pala nakakuha ng sabit. Ayun, si Manalang ba yun? Tama na? Hindi, meron pala doon. Ayun o. Ay, nakuha na yung, ayun o, ayun, meron pala. Sino ba yun? Si Grabador yata ito ah. Yan kasama ni King. Oo, ay, hindi, si Daniel Dos Corpus. Ah, Sino ito? Ay, si Dandan pala ito mga idol. Si Daniel Dos Corpus ng ating breakaway. Ayun o. Ah, sarap na. Yes. Ayun. Ay, bila tayong vlogger o. Nag-iisang birhen ng Pangasinan. Ito na, meron tayo breakaway ha, si Daniel Dos Corpus. So malapit lang yung grupo sa likod. Ang kanyang speed 55 kilometers per hour. Nakakuha niya yung summit mga idol. Ito Team NYK ito ano. Pero ang kanyang jersey ay ano to, Farmhouse Marino dyan. Nako sa likod oh. Liwanag. Hindi makita. Liwanag pag dito. Ayan sa likod. Ayan sa likod. Ayan sa likod mga idol. Dito. Team 3115 ito umangat. Team 3115 naman ito malpas mga idol. Sino kaya itong Team 3115 ito? Si Prince Albert Primero. Ito, si Prince Albert Primero mga idol.
So iba't ibang mukha ang ating breakaway, iba't ibang mukha. Sa likod sa may town. Ito yung ating main town mga idol, umaadvance yung si John Lawrence. Isa lang yun, dalawa yung ating breakaway ha. Ito yung ating town mga idol, sino kayang alpas dito. Nandito si Homer Bordeos, Junel Tako. Ayun ha, si ang lakas talaga ng hangin mga idol. Mahirap sumuba. Nako, medyo lumalayo na ating dalawang breakaway ha. Ito, hatak-hatak ni Junel Tako. Nasa likod niya si Homer, Batang Placido, si Ralen. Ayan, tumitiyan sa may bandang kanan na naman, RTV na naman sa bandang kaliwa, Farmhouse. Iba't ibang mukha ang breakaway. Napakatindi naman ang bakbakan. Ayan na, RTV na naman ang humahatak. RTV, nasa likod dyan itong si Batang Placido, baka si Aguha to ha. Tsaka ito ang Farmhouse, mukhang si Gian de la Cruz. Ang kanilang speed 55 km/h. So basta meron tayo dalawang breakaway ha. Ayun. Tumitira itong si Vincent Rubio. Tumitira sa may bandang kaliwa si Vincent Rubio. Ayun na, Vincent Rubio. Kasunod niya isang team Dantex mga idol. Ay, ano, naku, wala na naman tao sa, wala. Tayo, tingnan tayo. Oo. Ang bilis ha. Gilid muna, gilid. So ito na, meron tayong tatlong breakaway ha. Si Prince Albert Primero, John Vincent Rubio, sila Unico, ano na rin, tsaka itong Dantes na iwan. Ito, meron na tayo, apat ang ating breakaway. Si John Vincent Rubio, tibay talaga ito si Rubio ha. Hindi pa. Ito si Iverson Launico o si Yesrel from San Manuel, Pangasinan. Kasunod niya si Prince Albert Primero. Ayan, nasa bandang kanan, Team 3115, Team SMDC, itong si Launico. Tingnan mo, ayan, sa likod, ito si Gian de la Cruz, umaangat, kasunod niya, MOB. Ayan na, bibigay dito sa ating dalawang breakaway. Magandang laban to, andito yung mga big guns. Nasa likuran lang, Daniel Jos Corpus, King Vincent Mercado, si Janjan Binluan. Parang di ko nakikita si Janjan Binluan ha. Sila Christian Del Lena, Gio Villesca. Andyan yung mga malulupit sa bandang likuran. Sa likod, ayan. Ito pala si Binluan, ayan pala si Janjan Binluan. Naka Team Vendetta, naku po. Oy, advance! Bilis. Ayan, dito si Albang Grabador. Si King Vincent, andito, ayan. Si Albang Grabador, King Vincent, magkatabi lang mga ito, nag-uusap. Tatanong kung anong magandang diskarte. Oy, kanan lang.
Ay ba? Dito pala si Aida James, nag-i-ensayo ha, si Aida James Mendoza. O, tutukan natin si Mendoza. Uy! Ito, may mga team Turinix din dito ha. So, mabilis na, bumibilis na ha. Oy, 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 oy. Ayun, si Aida James Mendoza, nakakulay dalaw, Team Gopo Gold. Nag-i-ensayo. Bumibilis ka kasi. Masalin niyo, sari? Yung, Ayaw ka dinaw? hindi. Ensayo lang yun. Sino yun? Si Mendoza, ang lalo kahapon. Ayan, ayan. Ayan, pagbakan. Ayan na. Ayan, medyo dumidikit na naman itong pera to dito sa grupo ha. Dumidikit na naman mga idols. So, tayo, dumami itong pera kami, dumami. Dalawang 13115, dalawang Dandex. Nako, dito na Dandex ha. Si Grabador, andito na rin oh. MRTBI, isang Batang Plus ito, isang El Capitan. So, dagdagan. Isang Don Phillips. May last na yan, isa pa? Sabi, 4. Eh, Ano naman mamaya? kakukuan pa lang. Ha? Kasasamit pa lang. Oo nga. Pangalawa yung summit. Naku po. Naku po, tatawid pa yata ang gagong aso. So, ang bilis ha. Kasasamit pa lang, di dalawa pa lang yun. Oo nga. O pagbalik ito, pangatlo pa lang. Oo, tatlo lang yata. Oo, apat. Hindi pangatlo pa lang pag gumanon. Pangatlo pa lang. O, tama, isa pa, pangapat. Apat lang, ano? Pangatlo na to. Oo. Doon ang bilang pala eh. Si Paulo Lorena pala to. Si Paulo Lorena. Ikot ba yan? Marami. Ayan na. Yung ikot ba yan? Hindi, isang malik pa. Tarin mo. Bali ito. Ito. Yan. Medyo isang lap pa to ha. Yan, last na ako. Yan, tangatan mga idol, yun o, ang sarap. Ay, puta. Yan mga idol, ito si Tarong. Si Agbanlog, ayan si Agbanlog oh. Nabanlog na si Agbanlog. So last lap na to ha, pagbalik dito, rimatihan na mga idol, pagbalik rimatihan na. Hindi ko alam sa likod, yan. O, ito na, mapaparap tayo mga kana. Dito na sa harapan, sila John Paul Laureta, Kenneth Maramba, tsaka yung Nakadinti Parma, si Lone Nico, ayan tumitiyan sa bibantang kaliwa, si Iverson, si Lone Nico, tumitiyan, ayan si Dwayne Digap, si Dwayne Digap, umaangat na to si Dwayne Digap, ayan si Dwayne Digap, mga idol, umaangat na rin. Masakit na yung mata ko ha. Ito, medyo ahon tayo dito mga idolo, medyo ahon tayo. Ayan, si Paulo Lorena, tsaka itong si Christian De Lena.
Mga tiga Pangasinan, nako. Umakat ito mga tiga Pangasinan ha. Ito nasa likod si Christian Delena, Lorena Paulo, hindi ko kilala yung isa na yun. At saka si Dwayne Bigap. Oh, malapit na ha. Pagbalik dito, aangat to, tapos finish line na. So hindi makaporma si King Vincent. Ayan si King Vincent, sa may bandang likod. Ayan si King Vincent Mercado. King Vincent, ayan, umakat na rito si King Vincent ha. Ayan si King Vincent sa bandang kanan. Ayun, ayun, kumikinig na sa bandang kanan si King Vincent. Ayan na, ayan na. Ayan si King Vincent Mercado, gusto na lang kumalas. Gusto niya nang mag-break away. Ayan na si King Vincent, palpas na mga idolo. Oy, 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 oy. Pumaparap na ha. Pinakamatindi to, pinakamatinding musiklista ng Pangasinan, Tarlac at Nueva Ecija. Nagsama-sama para sa huling bakbakan bago magpasukan. Ayan na mga ayo, Christian Delena, nasa likod niya si King Vincent Mercado. Si Dwayne Bigap, Lorena Paulo, Gian de la Cruz. Si Gian de la Cruz. Umangat mga idol, umangat. Umangat si Gian de la Cruz. Umangat tong si Gian, kasunod niya isang nakakulay puti. Saka isang Don Phillips. Parang Pangasinan yun ha. Ito na si Yan. Ito na si Benlua. Pumapaharap na mga ito si Benlua. Hindi nila nabantayan. Ayan na si Yan Benlua. Kasunod na isang team AOB. Ayun o. Uy, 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 uy. Ito nag-ball Marty BI. Ayun, shout out. Ayun. Marty BI, si iba-iba talagang mukha ang ating breakaway. Si Tris Alvarez, kasi tandaan yata yun ng Batang Placido. Si John Lawrence ba to? Hindi, basta Marty BI. Tignan mo yung oras, yung memory natin, wala pang hati. So ito na, iba-iba sa naman, taga Pangasinan na naman to. Nako, nawawala yung mga taga Nueva Ecija. Ayan, sa likod. Ayan, si Grabador. Ayan, safe. Bakit? Ha? Hindi, diretso lang yan. Ganyan lang yan. Ayan na, oh, wala ako. Nawawala na si King Vincent, ha? At hindi, paano kang manalo dito? Paano kang makakapunta sa harapan, mga idolo? Lahat ito malalakas. Lahat ito matitibay. Sa likod, sa likod. Sa likod. So, papalik na to, parimate na to ha. Kaldirong. Ay, si Calderón. Ha? Hindi kaldirong niya. Oo. Sana lang. So, ito, mga idol, papinis line na to, papinis line na. Diyan, boss na kayo. Dito na ito pumaparap si 3115. Ayan o, tumira sa may bandang kaliwa. Sino tumira sa may bandang kaliwa. Uy, doon kayo sa harapan. Doon ka sa harap. Ito na si King. Ito na si King mga idol. Ito na si King.
Umaharap na si King Vincent ka, pakahusay kayo na nawawala. Ngayon, nasa harapan na si King ngayon. Nasa harap na ngayon si King Vincent. Ako, nakikita ko na naman, Jonel Tako, King Vincent, and si Trax Mercado. Sila na kaya. Ang tanong, sila na kaya aabot hanggang finish line? Sila na kaya mga idolo? Mukhang naglaylo pa rin ha. Sito na kaya si Jonel Tako, si Trax Mercado at si King Vincent. So sila na kaya tatapos ng karera. Kaya may humabol, hitong umabol, may dumidikit na isa. May dumidikit na isa, so apat na itong ating breakaway. So maganda na to, abangan nyo na mga idol, abangan nyo na kung sino na talaga ang maguwabagi sa apat na to. Ayun, shout out kay idol Ace, Team 3115. Nako, medyo naglalaylo na yung grupo sa likod. Ito, nag-ahabol pa itong SMBC. Nag-ahabol pa itong SMBC. Ay, dumigit pa itong SMBC mga idol. Saka ito si John Paul Bigol. Dumigit pa itong si John Paul Bigol. Dumigit pa itong isa mga idol ha. Nagkakarga na, kumakarga na talaga. Kumakarga na lahat. Ayan na, nagkakakarga na. Inabutan pa yung ating breakaway ng Team SMBC nila. Napakabilis ang kanana ng Team SMBC ha. Hindi. Si John Paul Bigol. Hindi. Ay, ito pa yung peloton, no? Didikit pa itong peloton. Napakadami. Ayan na. Wala. Naku po. Kanan. Ayan na, dagdikit ulit. Sayang ha. Sayang. Kala ko na sila na. Pero hindi pa pala, yan, umaangat o SMBC, sinusundan ni King Vincent Mercado. SMBC versus King Vincent Mercado. Kilala ko lang isa, nakalimutan ko lang ang pangalan. Ayan na, sila nagbabakbakan na, nagkakaubusan na, 9 siya versus Pangasinan. Nagkakataw, may ira naman sa bandang kanan. Yung isang nakakulip din, sinundan naman ni Junel Tako, mga nagtarlak. Napakagandang bakbakan nito ah. Kaya alis mo na. Tara, ito, Team 3115 yung nakuha na, Team 3115. Itong si Prince Albert Primero, magkakaubusan kaya, sino kaya ang tatapos ng larong ito? Sino ang tatapos ng larong ito? Humahabol si Yanyan Binluan, sa likod, sabi mo, si Yanyan Binluan at Team Benteta. Truck! Ano mo? Saan? Hindi truck. Si Yanyan Binluan. Magpapangabang-abot to, pag-angat mga ano, maganda na to. Ayan na, may umangat. Dito umangat, si Regla kaya mga ito, si Mark Jandy Regla. So sa pag-ahon, magkakatalo-talo sa pag-ahon. Apat yung nauna, apat. Dalawang Team 3115, isang Bendeta, isang Palmas. Naku, doon pala si Daniel Dos Corpus mga ito sa may harapan. Ito. Andito si Daniel Dos Corpus, nakawala sa peloton. Kalikot mo naman. Dami. Ayun na. Dito na tayo. Abulan na tayo. Titignan mo yung magbalikot ng camera. So papinis line na to ha, papinis line na. Last na, finish line. Ayan, ako inabutan ha. Inabutan no. Patibahay na to mga yun. Last 500 meters na ahon.
500 meters na ahon nito. Nakakati, ano nasa harapan na itong si Daniel Dos Corpus, si Juan Binluan. Dako, matindi dito ha. Dako, naiiwan si Mercado ha. Ito na, si Prince Albert Primero, si Daniel Dos Corpus. Ito, mga parapan to, Team Kamiling, mga idol. Tingnan natin ha, ubusan ng lakas to. Ubusan ng lakas sa ahon, mga idol. Team Kamiling, Team ODTU Farmhouse, Vendetta, Team 3115. Baluwati ito ng mga taga wala ni Prince Albert. Tingnan natin kung hanggang saan nakabot ang apat ito. Kung nakabot pa sila ng ating channel. Sa pero ito, nagkakagulo. Ayan, so maabol pa si John Paul Loretta. Gusto pang tumiket ni John Paul Loretta, mga idol, dito sa apat ito. Ayan, si John Paul Loretta sa mga likuran. Ayan, bibigit pa si John Paul Loretta, mga idol. Ayan, diba? Ayan, si John Paul Loretta, bumigit pa. Nakadikit pa, mga idol. Nakadikit pa dito sa apat na buhay kaway. So, ayun si Bulanday. Ayan na, mga idol. Gilid, ito na. Malapit tayo sa finish line. Ataw! Ayun na, tumira si John Paul Loretta. Ayun na. Ayan si John Paul Loretta na sa dito na likuran. John Paul Loretta, mga idol. John Paul Loretta, kakapasit pa kaya? Nasa likod na si Daniel Dos Corpus. Gilid, ito na. Malapit tayo sa finish line. Ako po, putang. Ayun na, tumira si John Paul Loretta. Ayun na. Ayan si John Paul Loretta na sa dito na likuran. John Paul Loretta, mga idol. John Paul Loretta, kakapasit pa kaya? Nasa likod na si Daniel Dos Corpus. Mga idol. Ayan si Daniel Dos Corpus. Daniel Dos Corpus, mga idol. Daniel Dos Corpus. Yun. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Kabadya call, bikers, pwede ka sa mga Daniel Dos! Dito si Becken. malapit na ang finish line. Huwag kang liling. Sige. Sa paligsahan, Tayo kabiling natin. dahil kaalaman. So, kinapos pa rin si Yan. Anong kakayahan, pag-isipan ng mabuti ko. Si Daniel Dos Corpus, pinakita lang ng kanyang lakas, mga idol. Bibitaw, pag sumuko, hanggang laban, hindi pa rin So, ang ganda ng laban, talagang matitibag ka dun sa ahon. lubos sa iyong sarili. Katibag si John Paul. Sayang. Patungo sa kulay na Sino ba yung nag-second? Sino nag-second? Team Kamiling eh. O yung one na yan. Posto. Wala. Yan, sarap! Aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan.